Hello mga kapudib! Today kakain po tayo ng chowking! Ayan mga kapudib, meron tayo dito Coke at tubig. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudib, malinis na yung kamay namin, mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay sila Gina Palaypayon, Rica Robles, Ramik Lash, Son Pascual Padaya. Ayan. Yes. Chowking daw po, sabi nila. Kaya eto na po yung request Yes, nyo. ang dami nag-request ng chowking. Opo. Kaya, kakain na tayo mga kapudib. Ayan, Meron ito tayong Java rice. Java rice ba? yung- ito? chow fan. Ah, chow fan. Oh, sorry naman. No. Baka sasabihin na naman. Chow fan Oo, rice. chow fan pala to. Nakalagay yung chow. Ano? Kala ko Java rice. Siomai, fried siomai. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Makanta na po. Makanta mo. Toto. Sarap ng tiga nila. Sarap. Siomai. Lalaki na siomay nila. Oh. Ang sarap ng ano no? Parang sweet and spicy sauce. Sarap. Na? Chili paste yung pinakain mo. Oo. Eh, ang chili paste. Request maparas. Na. Gusto maanghang. Tignan natin ito. Sarap. Balat. Ay, stupid. Ah, Ang sarap ng ano. ang sarap ng Java rice kahit walang ulam, pwede to. Java Ay, rice. Java rice tuloy. Chow fan rice. Pati ikaw mali ka rin, no? Nagaya na ako. Tayo ba? Oh, di ba? Chow Nasa fan isip kasi namin mga inasal. Gusto namin yung mga inasal. No? Java rice. Sarap. Dapat meron ano? Extra gravy, no? Oo.
Tsaka meron tayo ano. Concept ba yan? Ano kanton? Concept canton. Ano. Kamayin na namin mga kapudibis kasi baka kamayin pa ng iba. Kami din ang mga kumakain. Tatawa ka na nun, may magre-reklamo na na. Kaya mo sila. Kaya yung ano, Kaya nga, ano, okay lang yun. kakamayin ko na, baka kamayin ng iba. Mm-mm. Ano naman? What? Kaya nga, ano face? What? Sarap. Rice pa tayo. Sarap ng rice. Ano nga ulit yan? Singli. Singli na ating kahi. Dinangebon mo. So, pantang. So fun. Masarap din yung halo nila sa chowking, no? Ay, yung ano, mga soup nila. Malamig naman, huwag na maghalo-halo. Tagulan na, maghalo-halo ka Hindi, pa. yung ano, yung mga soup nila. Oo, masarap din. Laki ng gusto ko yung balat nila. Balat lang. Chichi. Rest pa. Rest ka pa. Ha? Rest pa, madam. Hati tayo. Yan. Okay na yan. Okay na yan? Mm-mm. Are you sure? Yes. Baka sasabihin na naman yan. Kaya ka kurume pa yun. Yan o, yun o. Nagko-comment. Masabi. Matalik kumangan.
Alam niyo na kapudibis, kung ano ang kaya lang ni Ate Albi, yun lang. Ako, kaya ko lahat. Sasabihin niyo, matako ako. It's okay. Totoo naman, matakaw ako. Tatry ko sa gravy. Masarap. Mm. Yeah. Mm-mm. Sarap. Ramen. Ramen. Magsi-shoutout po tayo. Ayan. Happy birthday po kay Point Dexter from Alex School, Edmonton, Alberto. Ayan. Shoutout and happy birthday sa'yo. And Pauline Crisha Pulido from Zambales. Emmy Bongat from Laguna. Madeline Pantiglunas from Bangkal, Guagua. Nori from Nueva Ecija. Jovelyn Dimpas from Abier, Leyte. Norsada Teng, shoutout daw po sa anak niya na si Datu Arsad. Shoutout po Argano sa Maranan Panes family from Canada. Regine from Bicol, Bulan, Sorsogon. Shane Madeler or Jelay Madelay. Baby Linda Baluyot. Ayan, happy birthday po sa iyo, ma'am. Birthday niya ngayon. Ay, happy birthday po. ma'am. And shoutout po kay Tita Olivia, kay Tita Nelly Pineda at kay Tita Cynthia. Tita Cynthia, yan. Shoutout po, Tita Baby Dimla, Nanay Babe Kaluya, and syempre siya pa Baby Alson Catherine Bugoy, shoutout. At kay Ruby Garzalia, Camille Garzalia, at kay Alice Garzalia. Shoutout sa Yes, inyo lahat. mga kapudibis. Agisa na naman yung Chowking. Yes po. Ang ganda Kita-kits ng video, sa susunod na mukbang. Salamat po. Ingat po.